everyone, this is Layan and welcome back to my channel. If you are new to my channel, please subscribe. Mga friends, nandito tayo sa park. Wala kaming klase today. Today's Friday. Kasi may meeting yung mga Thai teachers. Kaya nandito tayo sa park ngayon. I was in the school earlier and I just stopped by here in the park kasi gusto kong gusto ko lang makipag-usap sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Okay, so ayun nga guys, nung last 2 weeks, what's going on with me? May 13, nag-election po sa Pilipinas, diba? So, ngayon, inyong pong lingkod ay I had a chance to vote here in Thailand. Kasi pinadalhan ako nung yung ballots. Galing embassy sa Thailand. So, ngayon, sino-sino ba yung naiboto ko at sino ba yung nanalo sa mga binoto kong senators. At saka nga pala guys, kapag ikaw ay OFW at saka nagboto ka dito sa labas ng Pilipinas, ang pwede mo lang maboto ay senators lang talaga. Senators at saka party list. So kung yung mga local mayors, vice mayors, and councilors, hindi ko maboboto yon kasi wala ko dun sa Philippines. So, yung naiboto ko are only senators and one party list. Okay, so sino nga ba yung mga nanalo na mga naiboto ko? If you are interested, please continue watching. Oh, so ayun nga. Ito yung na-receive ko na na papers. Galing embassy. Comlink. So ngayon, natatandaan ko, yung mga binoto ko pala, nilagyan namin ng circle. Yung mga listahan ng yung mga listahan ng mga iboboto. Listahan ng mga utang. Listahan ng mga iboboto. So ngayon, sino nga ba yung, at saka, tingnan natin yung lista official na nanalo sa halalan. Pinaka number 1 talaga dito is si Cynthia. Can we say Cynthia? Cynthia Villar. Wow, 25 million. Tingnan natin kung may Villar ako. Wow! I have Villar na ko siya. Nabuto ko pala yan si Villar. Yay! And second here is Grace Po. Grace Po. Po. I'm sorry, hindi ko siya binoto. Sorry Grace Po. Siya binoto. Si Bongo. Parang binoto ko to si Bongo. Oo, binoto ko siya. Pia Cayetano, yes. Yes, I vote for Pia. Next is Bato de la Rosa. Yes, of course! Bato. Oh, number 1 yan sa akin. Bato de la Rosa. Sonny Angara. Oy, yes. Binoto ko din si Sonny Angara. At si Lito Lapid. Si Lito Lapid, hindi ko siya binoto. Si Amy Marcos. Yes. I vote for her. At sino pa ba? Francis Tolentino. Let me see my list. Tolentino. Parang wala. Ah, yes! Yes pala, binoto ko pala. Oh, may circle siya dito sa akin. So, binoto ko siya. Hindi ko na kasi matandaan. Ayan nga. Kaya para buti na lang may listahan tayo. So yan, si Tolentino Francis, binoto ko siya. Yes, correct ka, John.
Si Coco Pimentel. Si Coco Pimentel din. Si Coco Pimentel, naboto ko din siya. Bong Revilla. Si Revilla. Pasensya na, hindi ako nadala sa sa sayaw ni Bong Revilla eh. Hindi ako nadala sa budot sayaw niya, kaya hindi ko siya naiboto. Okay, so si Nancy Binay. Si Binay, naiboto ko ba? Parang hindi ko binoto si Nancy Binay. So yun lang nga, yung mga nananalo kong mga kandidato. At saka ako ay natutuwa kasi most of them won. So si Cynthia Villar, si Bongo, Pia Cayetano, Sonia Angara, si Amy Marcos, si Francis Tolentino, si Pimentel. Yun nga, hala. 7 pala yung nanalo sa mga kandidato ko. Very good! Panawagan sa lahat ng mga nanalo natin, ng mga opisyalis sa government. Please naman, gawin nyo namang maganda ulit yung Philippines. So, yun nga guys, yun yung mga nanalo kong mga kandidato. At, I know you don't need to know this, but gusto ko lang i-share yung mga, I know na hindi kayo interesado kung sino sa mga kandidato ko. Kung sino sa mga naiboto ko ang nanalo sa halalan. But, I just wanna share it. So, yun nga. Guys, bye and see you for my next one. Ay, siya nga pala guys. Yung pink bus na yan, nandito ako sa Thailand, is a mobile or a car mobile toilet. Imagine, may mobile toilet dito sa Thailand. Gusto nyo i-check ko? I-check natin. So mga friends, puntahan na natin yung yung bus na toilet. Bus na toilet. I don't know if it's open, but I hope it's open. So we'll see. So ito na nga. Nandito pala tayo sa park. It's in the park. We are in the park. Oh, wow. Puti ko, no? Grabe naman to. Ayan. Ayan siya. Isang regular bus. Parang regular bus sa atin. Dito pala ay for men. For men yan. Ay, sad to say guys na hindi natin siya makapuntahan kasi close siya. Hindi siya open. Gusto ko pa namang pumunta sa loob. Hindi siya open. Baka ina-open lang nila pag gabi. Pero, yun nga. Wala naman. So, uwi na lang tayo. Kasi parang mainit na.